Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawang City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo na sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagkaim yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumupkablawak iti na bagabigat di pagkasaritaan ni pagkayam tayong Melanie nga napoluan, ex-convict. Pag-share yun ti program ti pagkayam, please share this program, share. At padalan nyo pagkayam ti pagkasaritaan nga ti basa. Sa gudayan ng ti surat, sandalit i-record ta. Just relax. Pabagayam mi. Tararan. Sa gudayan ng ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayo nga Melanie. Ana po aluan iti ex-convict. Dear Manong Nemi, rumurumuara kon Manong Nemi iti restaurant nga pagpapayak akas assistant ko one assistant siya. Manong kabutang mangrekep kaming nitayta nga rabi iti alas 9. Iti agring ti cellphone ko. Sino nga tatlo tawag? May isa nga ta karagiti anak ko na kunak tinakim ko Manong. Ni Junior ay inauna, Sharon, kani Jennifer. Aurorahin na kata sa Jabalay. Tikas tinga oras, siyempre, nangandan. At namin di kundaway, Manong Nemi, nga ladladawan dat mangan, taurayan da, di isang pet ko, nga sidaan, nga gaboy ti restaurant. Jakmat nga din tawag, nga agore dalaan, nga madamat ka din nyawit ko, Manong. Ngayon saan nga nakapunbok, Manong Nemi, ti tungaw tawag. Sinong bata? Hello? Melanie. Sino ito? Ni Rodel. Rodel? Sino nga Rodel? Abay, ato ka dito Rodel nga mamom? Sikat asawak? Dakat pa sa bali nga Rodel, malaksit ti asawam. Dakat ti magbaludan. Nakarwara kon. Agdagdagayin ba ka ni? Kamano ka din natawan. Sibot ni Balatak. Kumusta kan?
Ken kumusta matinay dan nagta. Dakal dan. Awang mutak pa nga ta. Jack may ladawan no anya ti mariknak, ididay tagon daway manong. Nga dapaset iti panunod ko nga kaslaang angaw laing ti amin. Nagkwenta ak, posible, nga nakaroon itan ti asawak. Na ikaroon ng tinagbasulan na. Ngem, Rodel, abay nga basta timawag ka kaniya, ngun ada ka din dita balay? Jack, amo, no sa dinutayan ti balayo. Balay tayo ko naman. Napana kiti nang panawag ka na kayo di. Nang ibatsak ka na kayo di. E di, masentensya anak. Awang kayo metin sa jay. Kasanong nga pa nakaalam ti cellphone number ko? Ni Kumadre. Mildred. Kaya ba yung sa mga saludsud na kayong kuha natin balay tayo? Uno ay ami. Saan ko na sinudsud? Sa cellphone number mo, dinama ko. Dito ay ka naglaros, kalmasan nga. Di kayo masarakan. Tamano, nabitak pa lang amin sa jay. Montidi, buwan bisita ka. Aging kasanggan nga na oray pa na bimisita. Ni surat, awang matindi na oray ko ka. Pasensya ka, Rodel. Ada ka nga ita yan da Mildred? Yeah. Dito ya ka nakipangrabi. Uray na ka rin dito, Rodel. Uray na ka dito. Manong nemi nangalakadago si tricycle kat gapot adayo ti balay da Mildred manong nemi. Arkila ti amin. Kat kabayat ang agtatry ti tricycle manong nemi aglalaok ti mariknak kakastakonak nga jak may ladawan. Kaslasang ko pala patyan. Numan pa'y dumteng to ti gundaway nga rumuhar ni Rodel iti pagbaludan. Nga may karo natin nagbasulan na manong nemi. Nairaman ni Suna nga nag-hold up iti bangko. Di makatakas manong nemi nakapatay da pa'y. Rason no apay nga naragsent iti pan nakakumbiktar na uno at idog ti sentensyan. Manong nemi. Ada nakana idi nga sakit ni Jennifer nga burdek mi. Nagkasapulan na dakilakan ti dahad. Tapno lang, agpaot pa iti biyag na. Manulang mat idi, manong nemi ti tawen ni June nga inauna. Kastamat ang kani Sharon nga da akin tenga. Ado idi tirigat mi, manong nemi ti asawa kini Rodel. Para ti pa nakaisakad, ti pa nagpiag mi. Wen, nangrura lang arutin manong nemi, idi taag karasakit ni Jennifer. Kakangkanayon nga may panit ospital. Aging ka no doktalan manong nemi, nga danaka na nga tuwatahawag nga naka nga sakit na iti puso. Ang maligatan ngumangas. Ang asapulan ti pa naka-operar na. Tapno laing ti kasta, kat umatidog ti biyag na. Inasidgan mi aminin, manong nemi ti mabalim mi nga asidgan, nga pagpatulungan, nga tumulong daman, ano sam ti sangagasut, ano sam ti limagasut. Dakil ko nga, ti kasapulan mi, gapong haruta, kasapulan ti operasyon, utang. Ngam numutang kam ti dakkel manong nemi ti saludsud da pangalan yo't pagbayad yo. Ado dagiti nagurur manong nemi ngam saan pulos ng umanay. Aging ka manong nemi kasmay sa nga ama ni Rodel. Ing kalikagom na ti amin.
Huwag man lang manong nemi. Timang yawat kanyak, itikitak kala kantidad ti kwarta. Siyempre, nagsalut-sudak nung nangalaan na. Ngam ko na nawet manong nemi nga saan nga nasken pa nga maamuak no si ano, itinangded no sinot nagpautang, kan nangalaan na ti kwarta. Uno nangalaan na ti kwarta manong. Tinasken, kat marugyan ti operasyon ni Jennifer. Naoperar nga rin ni Jennifer manong nemi. Kat kalpasan nga damag mi, nga nakalasat din ti operasyon. May damit din tiluwen manong nemi ni Rodel. Nga di pa ilang madlaw ko manong nemi nga asla da ilimlimangan na. Tiniliw mo tanda di pulis manong nemi. Kat, dayjay. Dito ko nga namuan manong nemi no apay. No naggapuan ti kwarta manong nemi nga panangispal na ka-ispal ti biyag ti naudi nga anak mi. Buwan. Nairaman ni Suna, kada giti nagdinamag nga ng sarag iti maysa nga bangko ng hold up. Nga nakatayan ti maysa nga sikyo, ken maysa nga empleyada. Manong nemi, nakalasat man ni Jennifer nga buridak mi. Ngam na po ka, no. Nayadayo kada kami ni Rodel. Ti saludsod ko kayong kuhanay di. Apa nga naramid mo? Kahit ko lang maispal, tinaod nga anak ta. Dinaramid ko ti amin. Kanang ti Sir Servina itang na ispal ti anak ta. Ininto ta. Mayadayo ka man kada kami. Saan ka balit na may karok to? Tinagsubliak to kada kayo. Emton ka ano? Tadi ka di makaoray. Kasano nga biyagag kan patakkalag. Kay kaktinaran niya ka masakbayan dagiti anak ta. Nawan ka nga ama. Sa anak nga umanay nga ina, silaw. Kasapulak ti kasken ka nga adigi, ama. Ama, para ka nagitan anak ko. Naarami din ti amin, Melanie. Sa mga baybayan, nagitan anak ta. Agsubliak to. Agsubliak to. Agsubliak to. Agsubliak to. Agsubliak to. Dahil hindi manong name iti inulit-ulit ni Rodel. Namindo lang anak na binisita isuna manunemi iti munti. Saan ko nga naulit pa ay manunemi. Gapo iti kirigat nga anak insakad ti panagbiag mi. Siya kanig iti talo nga anak mi manunemi. Katap no ada katulungak manunemi nga mang biag amang panakkel kadakwada. Adamat jaya ti may nga lalaki manunemi ani Walter. Tapno tulungan na. Diya kumakayat iti manunemi kapot si asawa. Si babalod lang ti asawa. Kadag sublin to. Ngam ka po manunemi ti rigat. Taorin na isalakan idin manunemi ni Jennifer. Awanin manunemi iti posible apa nakapuko mi kang kuhanan. Ngem, agsasarunubat manong nemi di paggastusan. Naaksidente pa idi ni June manong nemi. Dati pa naglugan na ti tricycle, iti pa na panagbasa. At anang dungpar, ti tricycle nga nagluganan da. Imbaga, nakalasat. No bay na tayo ti driver tricycle, kanti kadwana nga pasahero. Ngem dakkel ti gastos. Nawati sa bali di nang tulong kanyak no saan nga ni Walter. Papapanawon da kami pa idi manong nemi ti balay nga upaan mi nga nang panawan kada kami ni Rodel. Ngawanan ti premedyo pa manong nemi. Ay nga yan napuputan nga naklon ko ni Walter. Nagdana kami naman pa sanggam nga mabaling agkasar, agsipod nga rudta. Agsipod tam, si asawa nga rudta.
Adamat ti kiti kung daway manong naming nga sutilan nak ni Walter. Tap na makapagkasarta. Kandap na di kasta talaga nga makuna nga legal nga asawa ka. Nga ama di kita anak mo. Anak ta. Idaw-dawat mo nga mapasamak ti rayot ti pagbaludan kahit mairaman ti asawang nga matay. Nakiktutok hindi ako nung name, di ba ka ni Walter ti kasta? Posible mapasamak ti kasta. So nga, lipatan mo di asawam. Baka noon may ramraman ka rin iti gulo iti pagbaludan, kat dumakdak ti kaso na, sentensya na, baka tong palbiyag, saan nga makaruan. Ohan manong name isang gulibakan, iti kaawanin ni Rodel, iti dan namin agkama, uno ag-iina ko nakuma. Gapo ka na kiti ado nga kasapulan, nga nasken, nga maipaay ka na kiti anak ko. At damat ni Walter manong name nakasagana nga tumulong, awan sa baling nga naramidak, nati, naklon ko ni Suna. Kat nagdan na kami nakasagasawa. Kat inyawid na kami manong name, ti panarakder na nga balay, para kada kami, iti lugar da. No, pwede kita anak ko manong name, kat nariag-narigat da, ngaya sa dagtirik na da, iti aksyuman kadakwada. No, pa'y nadungumit ni Walter kadakwada manong. Tadyak pa'y nakita nga inungtan na ida. Tadyak pa'y napuutan manong name nga sinaktan na ida. Yung mga pato siguro, tamuda, nga saan nga isutpod nung aban na manong name. Katawang nga sa bali na ramid da, no, di. Nang iya sa dagtirik na da kadagkang kuana, nangarunan lang arudan manong name kinidjungon, tayo di agga karduaren ti high school, ag college sen, inkarimit ni Walter manong. Nga aramidan at amin tap na makapagturpo sa Suna. Nakapagturpos nga rod ni June manong name, karedi nga tawen, nga panakaruwaren ti asawak iti pagbaludan. Uroray na laing ti resulta ti panagtek na ti board, tap na makunan nga nananay nga CPA. Idin to ni Sharon manong name, estudyante pa lang college, iti kurso na nga nursing. Kasama tayong kini Jennifer Manonemi. Karikurugi naman iti first year college. Iti kurso naman ng education. Awanin sa bulag pa Manonemi. Iti panakaitid. Tinaran niya kamasakbayan. Di kiti anak ko nga putot ni Rodel. Gabot itulong ni Walter. Wen, hinakam na. Ti siya pagribangan ti may nga ama. Kanasawa para kanya. Kada dakil so na katulungak para ti masakbayan di kiti anak ko. Dinakpakit idi kayat kumanong naming ang pagtrabahuan ngam kaputam. Kahit kumati makatulong. Kandap no sang ipagalig iti tao nga pastalatan mang namnamak iti may kaduwa nga asawa. Iso nga, intultuloy ko ti simrek manong naming ti restaurant nga di kat waitress sak lang. Ngamita, kapatay masenso ako, nagbalin ako assistant chef manong naming. Kaya nga bigla manong name at imawag ni Rodel nga ibaga ng adan. Kada daw ko manong name iti sangot ti balay da Mildred. Hindi na makadisahag at tricycle ka na ibaga ko. Naipatid ko ti pletek manong name nagdardraso ko ng simbrek. Hindi naladan da. Nagtugtugak manong name iti ridaw. Ket ni Rodel mismo tinangilukat. Hindi arak openak. Diyak mo no apeng nga nagsanudak. Rodel, abaya di mo kahit marakop kanya. Nakiktutak lang. Hey, sumre kayo. Sumre ka, Melanie. Dito kayo nga ang sarita. Dito na, saan nga dito rin daw. Kino na ni Mildred, manong. Sumre kam nga rod, kat pinanawan na kami ni Mildred. Mabalin siguro nga, ikan na kami ti chance. Hindi ulitan na nga rakupen manong name ni Rodel saan akong nga nakapaglisi. Adol nga tawain. Nag-araw ko tinagbasulak. Tinagbasulak kahit ko lang ang ispalti na uding nga nagtaan. Medyo nanayunan ti sensensya.
Kapot na kaya na kaya ramanak nga gulo ito nagtipagbaludan. Naamuha kong kay Mildred namin. Ngayon di ba ilangit? Adan kasukat ko iti pusam. Di adan ti high school, ni John. Di talaga nga marigatan ka. Di na disgrasya pa iso na. No basta, saan nga naskan pa yung isalaysay ko keng katihamin? Kapat imbaga ni Mildred keng kan? Ti salutsot. Siya nga di balang di patpatik mo. Saan nga dito salutsot? Rodel. Siya ka di balang di patpatik mo. Itilukadan nga namuam. Nga dan sa bali nga asawa. Puno ka dan na. Si kalat at ina di kita anak ko. Kadagid anak ta. Malasin na ka na. Di John lang ti makalasin ka niya. Gabatasot adanakam na idin. Idin to ni Sharon kat manggapul pala idin nga. Agbalikas. Idin to ni Jennifer. Maladaga nga. Naadan ti sakit. Ngayon so ti pa naka-operar na nga kasapulan ti kwarta. Ginarami ko ti amin na pamuspusan kas may sa nga makait ko lang nga may spal ti anak ta. Sa nga baling nga naidayuak, tinaskan ka makasubliak. Iti kaadot ng kurkurangak ka na kayo. Nagkasaganag ang sulit. Ngayon kasanong masulnitan ito kita nagkurangam. Makastrek ka nga ta tinapintas ka trabaho. Idin to tamay sa ka nga ex-convict. Saan nga sinungbatan ni Rodel dayta nga saludsod kumanong. Ngayon sinungbatan na matlaing kalpasan so magmanong nga minutos. Nga panang ulimek me. No adaman di kita saan nga maikarikan niya katrabaho. Adamat pa kaikariyak. Kasmay sa nga nagkapoy ti pagbalutan. Tanas ka nita. Kahit kung umakita na kita na ko. Kahit kung ti magkamagsulnit ka na kita nagkurangan. No adamay panawan nga may paay ka niya. Kasano nga rin relasyon da? Saan ka nga pilitan? Nasaan ako nakayat? Tada doon nga tawen, di ba nagdanayo kini Walter ng ti siyak. No pa siyak ti legal nga asawam. Kaya ti siyak ti ama, di kita nagta. Tawag-tawagan kita anak ko manunimi matanagan na siguro tay kas diyang oras. Pasado ka alas 10 manunimi katawanak pa. Nagawid akon. Siksika ka dilang tagawid. Diyan ka mo narumbeng nga sumurot ka kanyan. Nga gawid ka iti balay. Nga pag nanaidan mi nga balay ni Walter. Ang mukhang mawatan ng hotel. Kasaritak to lang muna jay ni Walter. Kan kasama tayo kasaritak na kita nakta. No anat makunada. Wala tayo mo matin cellphone number ko. At no, sinong tumanti pangtawag ka cellphone nga ni Mildred. Wala kumporme.
Mabaling ka tumat siguro ti kumatang o rin kagangil ang cellphone. Sabi ko matasan nga mabayag nga makasalitan ni Walter kasama tayo na kita anak ta. Kahit ko nga makita na kita anak ta. Kahit ko maamuan na sa din pakakita kadakwada. Tapos ni kasta. Kat makita kita. Oresan ko nga yama mo kada sa sadig tibagi kadakwada. Sinong batak lahing tatawag ni John manon name di at dan tricycle magluganak nagawid sa Diwalay. Pasensya ka na anak. Kung amin, nag-overtime kami, adult git customer mi. Di kami karon di ka sumungmat sa cellphone niyo. Kasi sinublat kami nga kakamsit nga tumawag ka. O rin itong Walter. Diyak karon na sango. Gabo ka tabisi ang. Gabo nga rin kado nga customer. Ibag to kayong gatipod nga gapo na, Jun. Tun makasag pa na kita. Unin tun bigat. Pero itong tengak manong name so palang di pa nagtal na, tinakam di kitiya, kabalay ko. Na parang naturok manong name di kiti kakapsat. Kat nilaing Walter manong name. Di patak nga siririing. Nangangkan. Nanganak ko na. Sige. Manganak ko na nung nabisinan kita eh. Yung mabisinak pa rin. Yung kaya dasaran. Siyakon. Tamangan tanga doha. Kabayatan manong name amang mangan kami kini Walter. Dito ikon ka rin yan. Walter, ito problema. Problema? Kada kita anak mo? No makarawar ni John, iti board na. Alis to lang sa sarag ng opisina. Ado dita, mabaling ko man katulungan. Ada ka di problema kini Sharon. Ada boyfriend nan kita si Kuganda kasta. Wano ni Jennifer. Awan ti problema ka rin anak ko. Ano ti problema siya? Ano problema ka niya? Kano pa yung nagproblema ka kanya? Urahim kami nga bagak Ano ti problema ka rin? Ada isunan. Nakarawarin di pagbalutan. Ti asawam? Well, isot nagkapuhak. Liplipasyo. Saan nga mapasamak ti kasta at panunot mo. Tinawagan na, agawid ako man, tinawagan na, adain ng takaw Madre Mildred. Napanitid, ng panahon na katakam, idi, siyempre, awang kami sadya eh. Amo na matibalay na Mildred. Gusto ka na pansadyay. Naala na kanyak cellphone number. Naala kayong kuha na cellphone number ko, tinawagan na. Insalaysaya ni Mildred kang kuha na ti amin namin. Tawa mo ti palimid. Awa mo ti napasamak ka data nga saan nga mo ni Mildred. Apang ako nagbayag ka sa dyay. Nabayag kami ng salsalita. Kaya napuno ni tayo damo ngarakopen nagsanuda. Tadya ka manurumbeng ngarakopen ako na saan. Nga matipiduhan na. Pinaara ko pa. Alakarbangan na kanya kapatasawa na. Naman pa yun. Noon niya tayo dati panunot mo kitsanga na masamak. Nga dyan ka manurumbing ito mapasamak. Kaya't mo ka di pala isuna. Walter. Kaya't mo ka di pala isuna.
Tsaka mo sumbatan. Idinaklon mo't panakayat ko, kahit nga usawan nga siya kung tipat-patik mo sa gani. Saan nga kaputa doon tinitulong ko kayang kakada kayo. Ngayon kaputa talaga ang kasapulan nak. Kasapulan nak para kadagitan nak mo. Kasapulan nak para iti panaka-FTILI mo. Itataddan ti asawam. Nga nakasagana ba't nga mag-FTILI mo. Sa pagka nagraduarin ni John, dolayang ang digit anak yung masampay na graduar. No isunod mangituloy ti pagrebangan na karagit ituwa nga pa yung anak yun. Kabalan na nga ta. Anak nga klase nga trabaho, ti pagsapulan na tapno lang. May tad na ti kasapulan na kita anak mo. Kapatasan ng umani ti sweldo mo. Dito trabaho mo ti restaurant. Kaya nang isot ka din na sa dinun pag naedan nyo. Saan yung balay na ito ay balay ko? No isot ka din na pangidan na nakyan ka. Walter, tsaka mo tisumbat ko. Maribo ka anak. No may papangking kakinsyak, alis to lang siguro dito ang solusyonan. Tabay. No sino kada kayo tipat-patid ko? Ditahak. Ngam ka na kita anak ko. Ti amada kit amada. Posible nga. Mapahanda makidan na kinukuha na. Kitsak di mabatikan ka. At ang takay kahit dati kaskumbik nga amada. Ngamiti siya. Nga, anyaman nga oras ang kasapulan ti kwarta kita dated ko. Tsaka mo. Ngam nakas pagarigan tari iti kayat da. Desisyon na kita anak ko. Awan ti maramit ko. Kadun. Ano kaya dat mapamakidan na tipod no amada? Ada karbengan da. Kada damat karbengan ni Rodel. Kits ka. Siya ka nagbati. Gabot Gabot ay patpatik na kat samon gabot patik ti ex-convict ang asawam. Gabot na sanak siguro na kayat pa'y ni Rodel. Ganun kas pagarigan ta kayat na ka. Makidan nakakadikan ko hala. Saan ko nga nasungbatan deta ang saludsud ni Walter Manonemi kinkangadda kami ni Siled. Wan, aging gaydag kayda kami. Aging gayd arakupen nak manong. Melanie. Walter. Siya ka rin pala tipat-patik mo. Nabanong ko ka di. Mabaling ka di. Sige. Saan ko nga libakan Manonemi nga ada panagalumi iman tirik na. Ada panagduwa-duwa tirik na. Sala nga ti panunot ko't mariribukan pati tirik na Manonemi agala-ala. Irinita nga panagkanaig mi kani Walter Manonemi Jack libakan nga sumipsiplot iti panunot ko ni Rodel. Tadyak libakan Manonemi. Legal nga asawa, inayat ko. Kat kaslasaan nga nakaskas daw. No agsublit, ti dati hariknakan ko na. Ang ronan ti amin, kat iso, ti ama ti kita na ko.
napagustuhan man tirik na ni Walter manunaymi ngam nagduma. Nadlaw, uno nakadlaw isuno. Pasensya ka, Walter. Oo, maawatan ka. Nag-alalan tirik na. Sana nakasidi. Ngamit ata amom nga danti asawon. Nalalayan ka di so nang siya. Mabaling ka di nga sanang nadatati sa lutsudan. Maturog tan. Kano anyaman problema. May salpulan solusyon na. Kano anyaman tagbalin nga resulta na, Walter. Nakasagana tayo mga umawat. Sige. Sa bagay rinugyakon nginawat ti amin. Sika tilagal. Wala ni Rodel tilagal ng asawan. Adaking ka ng desisyon. No ison ti kayat mo ka din nawanusanin. Awan ti maramid ko. No, maulit manin ti managmaymaysak iti na ito nga balay. No kas pagarigan na panawan dak. Pumanaw kayo nga agiina. Kat ka din na yun ti ex-convict nga ama di kita anak mo. Kabigatan na manunaymi ada nga talo dagiti anak mi. Wano anak ko. Aba na era na manunaymi. Na Sabado. Kanibaga kadakwada manunaymi nga timawag ti restaurant nga saan nagasumrek iti day tangal daw. Kapatadanas ka na pagsasaritaan mi. Ni Walter ti awan manunaymi ta simrek iti negosyo na. Ma, nadanas ka na papanak. Papanam. Kita rugi klat ati. Agi pasa ka dagiti resume ko, application na papers ko, application letters ko, kadagiti posible nga semra kagtrabaho. Anytime from now, ito na ito nga lawas kita suti, bagada nga irowar ti resulta di board. Kanada, date me kini Jean. At ka din mas pasama ka na kini Jean. Tapi ma. Nagtrabaho ko mga paya. Tulungan mo lang yung adim. O rayon pala makapagturpos ni Sharon. Sa kando kasawa. Saan mo nga, saan tayo nga basta italaklatan kini Chong yung Walter di amin. Makababain kang kuha na. Nangaroon na kita ta problema tayo. Problema nga niya kami tayo ta. Kaya ka di nga makita, tipod nung amayo. Saan nga nakapagtimek na kita anak ko manong name nakikinita da sa kinita. Naging ka animet lang June, itinang burak na ita nga panakaulimek ako nana. Para kanya nabayagin nga na tayo. Si babalod idi, ti amayo. Sampay na tayo. Yung kasi pag bilangak, adot bang ibagbaga nga, posible ka saan nga makarawar atong palbiyag. Dalagan lang ti kaso na. Napilitan lang nga si Murot nga nag-hold up. Saan isot na kapatay ti gwardiya kin may isang empleyado. Yung nairamraman. Nga halos sa papada at sentensya ka nagrekadwana. Kahit na lang nga maispal ka, Jennifer, nga maoperar ka, maoperar ti puso. Bala idat amom. Tsaka mo no, namin nanukod ng istorya kayan ka. Nakastang salud-sudan mo sinutipod mo nga, ma'am. Imbagamat kayan ka ti amin. Nga si babalod. Naibalod, kaputi pa nag-hold up na. Tapno lang na maitad iti doktor. Kahit may sayang ka ti operasyon mo. So, ang kumalimatan na ta, mama.
Kinapudno na. Kahit ko mo na makita, tipod nga mami. Napiapagad ako ya John. Kini ate Sharon, tanakit-kita tayo din. Sila jak malagip. Kuna ni Sharon manong na imi. Kuslawan nakit-kita kini. Sika John, matanda anak ah. Nagbaling idi nga nadunggo ka na kayo ti amayo. Ay naramid na ti amin, may sagad na lang ti panagbiyak tayo. Nangaroon di madang ka ti sakit. Jennifer. Ket sa dinong riitan ti yan na. Mama. Nadalain dita. Ganabot nun na nakabayaga kidrabi. Tara parang kita yan na. Amo ka din ni Chong dito eh. Nibagakon. Kaya na nga ro din. Ti salutsut ko. Kahit ka di nga makita, ti amayo. Kahit ko unay mama. Insong ba't ni Jennifer? Si Kasyaron. Kaya makita kaya saan? Okay lang. John. Ano yung problema kanyak, mama? Nagkaroon na no, dantong trabaho. Tsakon ka sa pulan, ti ama. Awan sa bali nga bigbigak nga nakautangan, di pa nagturpos ko. Di basak bayak no saan nga ni Chong. Awan ti bigbigak mo utang mo kini papang mo. Tipod no nga, ma'am. Ano man na itutulong na. Nadaka ka dito yung awing sona. Gagangi dahil ta. Siyempre, nag-asawa kayo. Pinimputot na. Di mo ka dibigbigan dahil ta. Di ba, kung natin nga niapod Diyos, ito yung mangiparswa, tao. Sala nga niapod Diyos na bigbigam. Mangbigam ti kaadam ni Tulobong. Da kami ni tatang mo, kanipapang mo nga naramat, tapdo lang piyak ka. Ano nga ti kahit yung mapasamak, dati kahit mga mamon nga kakapsat. No kalikaguman ni papangyo, nagdaden na kayo. Kaya tiyo, nasyak mo makahit ko. Kuna ni Jennifer. Ilinto to ni Sharon, okay lang no saan? No one okay. Bahala kayo. Ang tangay, nagtumatan sa pula. Manong name nila ang Jennifer itikasla, salakasla, interesado unay. Kaya po nga tama, manong name ti istorya nga nabalod ti amana, kahit na lang may spal ni Jennifer. Isutin ang kuyog, buno kinang kuyog, kimuyog kanyak, manong name tapno mapangkamiti dayta nga aldaw iti iyan ti asawa, ti ama ni Jennifer. Napang kami nga nang nagsubliak manong name ti ayan, da balabalay da Mildred nga kaduwak ni Jennifer. Nga di makita, manunemi ni Jennifer ti amana. Nga da itilikod ti balay na kumadri Mildred. Nga nakauyos. Nga gabgab manong. Kasla kayat na tagarden. Ganita, agatras manunemi ni Jennifer. Mama, iso ka dito jeti. Iso ni papang mo. Hay! Apay. Buteng. Apay nga buteng mo? Hindi ka dyan eh. Gagangi dahil anak ko, ex-convict. Tinagabot yung pagbaludan. Nagadungan tattoo. I hate that tattoo. Mabit lang. Rodel, kaduwag ni Jennifer, tiburudag ta. Mabaling ka din kagbado ka?
Nagtungpal manon nemi kalpasan nga nagpunas insud na tibado na. No pwede tamat makita nga tatu manon nemi takyag na. Tas ang aron nga kang long sleeve. Imasadag kami. Ni Jennifer. Balasan kan. Ako ang painit tawin mo. Mabalik ka tingarak ko pangkanak. Sige. Oh. Papang. Binuyak kasi naksyan, manong nemi, no kasano ti irot, ti pa naging narakop, ti kitagama. Kaya nasibutak pa, manong nemi at timurem, dagiti luwa, ti asawak. Kastamatan ka ni Jennifer. Ay mo na kinawag Diyos. Kasi kakamurte ko. Ilmarakop ko. Ilmarakop na. Pang, nagamanak ka na kayo. In sakripisyo at biyag yun. Tap na lang may spala. Kasi na storya ni Mama. Pagribigan ti Ama. Ngaramin din na amin na pamaspusan. Kahit nalangak pa ako tibiyag na anak na. Kasi natin pa nang ipadagkokin ka. Kanda kaya amin nga kakamsa. Kailangan pasensya kayo. Tado nga panahon nga wanak ti denayo. Empty pa nagkunak. Sampa nga nalataw ti amin. May kanak lagi di. Edi pa malubos kandong gundaway. Nga masulnitak dagit nagkurangan ka na kayo. Initamagan ni Rodel manong name no apay nga nilaeng Jennifer Tadda. No bekasta manong name nagtalin na Ed ni Rodel iti ayan da Comadre Mildred. O pagdanagam kanya Comadre. Ang daman di kumpadre nga kadwa ni Compadre Rodel nga mga sikaso di talikod. Apa yung braya talikod? Kita ni Rodel tinangising-asing nga sayang space no saan nga mapabidsa pagmula na. Ken indo nga bigat mamanang tugumatang ti materialis tapno agpultri ka no. Ken agpigari. Anda nga tayo parit dito. Nadayon ti walbalay. Siya mo madlangan ipot-potong tayam niya. Di matbasahon ko ni lakay ko kapat busy ba't itrabaho na. Kaya kapat dadto ni Rodel, yan tangi, di mo pa makapag-desisyon no, at mapasama. Di, ito yan. Ako na nga Rodel kumadre, orin ex-kumbigat tao, no, ahamon nga may karikang kuwana na kitiya, anya man na klasit trabaho ta, nga saan nga pakaikarian ti may isang ex-convict. Ano man ti amin pamaspusan dat nung adda pagkataudan iti kwartahan. Sabagay, amo lakit mo sa scientific exam. Ano man pagkusayatan na, nga ba't sayang dito nga rin nga lalawang alutan no saan nga mapapritsar. Nagyaman ako matray. Di ba nang tultulong mo kanya? Kumanipot pala idi. Ngaging kakarag ito kitultuloy mo. Kasi doon kung makarating ito tinulong sa nga na tayo. Kahit ni Rodel, amo na matisin ang bayan na. Tamo na nga siya, na kami nga gasawa. Kahit saan mi nga kami mabali nga pagkat ka dani so na. Dalipatam ka din ito minsan. Kaya sa lakan ni Rodel, ni Boni, na asawak, hindi babaruda may lang. Sabagay. Nalipatak dito. Hindi mo malipatan, naroon na kiniboni. Anong name pinagtalinid ko pala nga ni Rodel, iti ayan da, Comadre Mildred. Kanang tuloy, manong name
Da Sharon kani Jennifer ti nagbasa da idinto ta rimor ti resulta ket nakaruwan ni June manong naming data. Nagpaala kami manong. Ket ni matlang Walter ti nagkalikagom nga masapol nga agpaala. Kabayatan ti party manong nami imasideg ni Mildred kanya. Yung may dakong dinanon dito eh. Sino? Ti asawa. Kaduanan ni hotel. Oh. Hanggat nga napinas ka mga gundawi dito eh. Doon ni Jennifer ang problema. Ni Sharon Jaklamo. Kang ronanti amin ni June. Kasla din na kahit makita tama na. Kasla, tsaka mo, ibain na. Baka para kang guwana kita, madadahal pa ti karir na. Numaamuan na kita tao nga ex-convict, tama na, kasta. Baka mapagtaran di ba nag-apply na trabaho. Junior mat nga ron. Tsaka mo, ngayon noon niya man ti mapasama, hante nga masolusyonan ti problema maaaring, no, sante nga rugyan, nga solusyonan. Di ba ay am ngagsango da kita agama? Iti kasto yung okasyon. Ti kaado da kita tao. Hindi, mabalindabat nga i-corner na niya manapagsalitaan da. Nanong nami kabayatan ti okasyon, inom, pangan, hindi masadeg ni June kanyak. Mama, pa, anak, ada ka di problema? Korang ka ti sagana? No, ada kas nga pasken, awan pagkukurangan, basta niya, at yung mga Walter, hindi mga sagana. Apa inayaman nyo? Sino? Tegas kumbik amak. Ako ang inaiban. Ngayon nagkuyog da kini ninong mo. No ba imuno na ni ninang mo nga Mildred? Baka magulo. Sabi ko magulo. Uno magulo to okasyon. Numamonda ang dat ex-convict nga amak. Amami. Taparakin ka. Gulo, ti kada, ti amam ditoy. Anak, umay nakakablaawan. Abi nga di mo itulok, nga umasidagkan ka. Kadenggam kanawatan ti pangablaw na ka. O ang tiwatang ko ng paganagang gawana. Sang isot ng paridor kanya. Juan, intelihente ka nga tao. Uri man yung tiyong mo nga Walter, tinagkastos, panakitorpos mo. Ulit awang ka dito, inawan na. Papanawan nyo. Anak, nung saan mo man nga bigbigan, bigbigan lang ta nakasangaili, nga karuba lang, hanganas ka na papanawan. Tibay sa Diyos ko king kanak. Yan dahil adatuhin. Mabalin nyo matusumunod kita balay. Natutuwa kayo tapos na makapagsalita kayo. Uno na likod ti balay. Manong name imanugot ti anak ko nga inauna kat napanitilikod. Tayo baga ng oray na sadyahit ti amana. Napang kumantinisat gan ni Rodel manong naming nga nasa asan. Kaya baga kang kuha na nga kayo nakasalita ni June nga adda sadya likod. Nabaniso na manong naming nga sinarunok. Nang likawak. Tadyak kaya't ng kuyog kami nga makita manong naming ni June. Nagnaak iti amyanan ket iti abagatan met nagnaan ni Rodel. Kaya di makita ni John ti ama naman ng nemi islaunan yaman na. Ngam ni Rodel man ng nemi ti adagagar na
nga umasideg. Nga di makaasideg kat arakupen na kuma ngam nagatras manong nemi ni John. Anang ko ti dialogue da. Sana naskan nga rakupen na. Agsarita ta. Nagtugaw ka. Tagtugawak na. John, siyak ni papang mo. Kanya kahit mo son. Kahit ko mangag, tawag mo kanya ka papa. Anak, kablawang ka. Amom, idadakit ipagbaludan. No dumting ti oras, nga kasaritang ni Apo Diyos. Da kayo tikang runahan nga karkarara ko. Nasabi ko nga, nga itidayta ka nito, kanada ka itinasya na kasasad. Sika, ni Sharon, ni Jennifer, ni mamang mo. Di kay pulos di waksi, di panunod Kendrick na. Ores sa dinatayan ko, niyaman teraramidek. Ikarkararag ko nga na siya, di kasasadyo. Ngayon, niyaman ti problema yo, masolusyon nga dagos. Nasan na kayo ko mga baybayan na mo, Diyos. Ang ganahin ko mati kay karkararag, nga may alisto ko mati ba na kay karok, tinagbasulak, tapno makaruanak, at makasubliak ka na kayo. Nabarbayan no may kanak ti kundaway nga mang sulnit kadag iti nagkurangan niyo. Iba't patig kayo anak ko. No ba'y napasamak, iti kundaway nga saan ko palang ituloy ti pagrebengan ka na kayo kas amayo. Nga mura adak ito unang ti pagbaludan, nagbalinak nga ama ka na kayo, babaen tinakpanangikarkararag. Ito na siya at sa radyo. Naragsa ka klaw na yun nung nakita kan marakop ka kuma. Oras sana, kanti kong daway, makidan na ka na kayo. Nga may kanak ti kong daway, makakita no kayat kayo akitaan, kasarungkaran. Oras sana kung nga makasarita. Ulit ka na. Congratulations. Itultuloy ko, tiba dawat ko, kinapot Diyos, sabi ko, tagtultuloy, tiba lagim. Kit, no bumangon kanton, ti pamilyam. Sabi ko, matasang nga dumtang, hindi kiti panupok. Amang suot ka na kayo. Saan ko mapapasamak ti pamilyam, tinapasamak ti pamilya tayo. Itinakaro nga panubok tapos mapasamak nga umadayuak ka na kayo. Kadkaslawanan ti kaikariak pa igagsalbi ka sa amayo. Santo ko mapapasamak hindi bangunam nga pamilya. Diyon anak. Timakder manong name ni Rodel katasid ka namanen ni John. Timakder met ni John manong name kada pagisumit nga rakupen ti amana. Kat saan nga naglisi. Naging narakop na nga kama. Naibuyog ak tayo nga panagsangit ni Rodel manong nami at saka muna anyat kay papanan ti panagluwak. Maragsaka na. Kabat mo ibuyak. Gagin inarakop na kita kama. Maragsaka na. Gamot na pintas nga panang ilawlawak ni Rodel iti amin. Nga ti oray no iti pagbaludan ni Suna kat adayuman ni Suna karagitan nakmi kat in pinang nalatta ti bagina kas ama. Babahin karagiti karkararan mo. Intuloy ko tinagdingag manong. Idagrinok atan na kita kama. Anong ti plano ita papa. Nangag kung di ba nag-awag ni John, iti papa, kini Rodel.
Actually na edak iti andan inong mo. Ada project min sa jay. At no, adan tumaigawa ako na kwarta. Iba'y kung ti panagadal da Jennifer kini Sharon. Kinorin o dan trabaho do. Ada kasapulam ket ada pagkurangan na. Noon niya man timated ko. Pangaragsak ako no. Ada kaikarian na. Tibasit na maitad ko. Nga nag-apoy naglingatak anak. May papangarod ka na kayo kini mama. Ada kini mamang mo ang desisyon. Yung nakas pagkarigan na kayo. Kit itumay kanyak. Dakilo na nga yamanak. Dakilo na nga yamanak. Yan tangay, awang mo anak da ninong kinininang mo. Nalawa mo di balay da. Mabalimat sa di pagyanan tayo. No saan mga sumurot ni mamang yo, taag tultuloy di panagdanada kini Walter. Ada takadakwada. Ngam na kayo ang anak ko ti dumna kanya. Kat siya kung ti mangituloy ti pagrebengak. Para gani samping nga nagraduan ang kakapsat mo. Dakilo na makaragsakan. Duti kamlatan, papa. Yan tangay. Okay mat ni Chong Walter kada kami. Kinog talinad mat da Jennifer kini Sharon dito eh. Madda ka madla amin dito yung agina. Ito din na ni Chong Walter. Kinog da kayo yung itulong mo itad. Ganda kasagana kami yung umawan. Hindi kastulat ang sitwasyon, no? At makunayo. Nakarawara ko nito pagbalunan. Imjak makaden na di kiti agina, kasta. Nakarawara ko nito pagbalunan, ngam saan kayo nga makaden na, a pamilya. No ba'y makitkita kayo? Makasasalita kayo? Kasta ka titikait mo sitwasyon, anak. Kasta tikait kong sawen, papa. Nukas pagadigan lang. Okay lang. Tinaskan ka na wayakon. Nagsabi ka na kayo. No may sumarong ka na kayo. Una na kayo ito may sumarong ka niya. Tinaskan ka awan akon iti unag ti pagbalutan. At da akon nga nawaya nga mangituloy ti pagrebingat akas amayo. Pagaragsaka kong net anak. Basta sanyo laki di ipaidam ti karbengak akas amayo. Manong name itiday dumatlang arabi si Maruno nga nagsarita da Rodel kini Sharon. Kamay kasla mapilipit lang manong name iti akandeng nga anak ko. Kami di makita na ti amana. Kaya di makapaginarakop na. Nangin ko ti panangawag ni Sharon kang kuhanay ti papa. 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 Apita kailain papa. Kano niya nagsaritaan manong name dagiti agamang junior kani Rodel. Isumat na pasinggadahan manong name dagsarita kami manen. When? Nagtuloy nga ron manong name ti dati nga sitwasyon iti panagdynamic ni Walter. Panagtrabaho iti restaurant iti sangpet ko. Ada maten trabaho ni John manong iti panagituloy dagiti agkapsat nga babae iti panagbasad. Iti parang tawag kanya ni Rodel, tayaman nak itayan daw kumadre Mildred. Rodel, masama ganito mo ng harvest me.
Dito pa nakabagik. Irit ko kin ka. Para ka rin ito ang anak tangag basbasa. Nabimbita sa akin ng supangyawata mi da. Sikalatan. Sikamad lang at sikat inada. Samon ti pagkakadakwa da. No ti sumarunong nga pa nagkastos da. Kada kabundukan niya ti kastusan da. Nga saan nga kapukin ni Walter. Naragsak laon na yun no si raragsak da giti duwang anak tanga umawat. Nga mo da. Nga matultulungang madlangi da. Sige. Eso nga rin mapasamak. Lukas kasanulan. Mapalawa mi kini kompatribo nila ito eh. Dalawang pa yung opisina, di kita agasawa. Mamatbati ako dito nga, damat duha pa yung kakadwa mi. Kumusta ka kina Walter? Just the same. Saan ka kadingang limang miisking ko na? Tsaka mo. Ang kadingang reklamo? Hana kakadi ungutan? Di ka kakadi pa kinabil? Ang benaramid na ito ni Walter. Mama muna ka din nga umay kadto eh. Saan ka din ang kimon? Rodel. Noon yaman ti problema yo. Mas pagarikan. Ipakamumla, ipakamukan yan. Huwag nakalangad ang ran. Rodel. Kasadakit mo sawan. Saan nakalakayat? Diyak lakayat ng saktan na ka. Kakabilin na ka. Saan itong aramidan ni Walter data? Just in case ng aramidan na. Di mo ko may libak kanya. Di ka nito nga rin ng aramidan na. Ano't aramidan? Baka agsubliak di munti. Rodel. Nakasanat pa nang ipatag ko ka na kita nakukin ka. Kastamat pa nang ipatag ko kin ka, Melanie. Diyak kaya't masaktan ka. Diyak kaya't kadamang-dangan kin ka. Agaw mga panunod ti kasta. Kakayat mo kang tagsubli. Di ba? Narikat ti unang ti pagbaludan. Narikat nga peso. Diyak kaya't. Nadarig ti tao. Amang dangran karig ti tao ng ipatpatik ko. Alawan, bigbigay ang utang ko. Kaya kuha na, taisot na nga ramid ti obligasyon ko kuma. Kadag iti putot ko. Kaya kastamit ten. Ti panangipain na kang kataragsak na saan ko na ipaay. Ngamti ko na ako at huwag na kalangan ang ran. Tano aramidan na ita. Sa anak man nga nagbaling ang kriminal, ta nagbaling ang laman na nakaw. Nga mabakata agbalinak to na kriminal. Manong nemi sabi kumatasan na kanto adangran ko na ni Rodel. Ngem oray no awanak sa anak mapapan itayan ni Rodel kat balada wak lang agawid manong nemi manipod ti restaurant nang rukin nga agpaisong agkimon. Apain na kun manong nemi ni Walter. Amang mangigdigit talungan nako. Aging ka manong nemi na basamak ti panagsinubang mi ket natong panak. Walter. Ita lang aramid agking kalito eh. Basta wag... kunak mal... Ita lang aramid agkapatay talamad aliputan nak. Hanggang mo, tas kabitnak lang. Katlagal nga asawam ni Rodel. Katlaway akamat nga mangitayak. Iti ko, mangitayat ti bagem. Tapno lang, may pantiili mo kay Kuana. Saan kong inaramid ti kasta, jak aramidan de. Ito imposible. Apay nga, may nga saan ka, mamatikan nga. Amo nga di nga dapang ta. Ni Rodel, nga iktika dito nga kabilan na. Kat agsubli ka nun sa dya pagbalutan, te karo na ti biyag mo. Anya?
Gusto kayo! Anak ko! Umuna ka pinapapatayin! Papatayin kayo! Kay maro ti amin manong name di makibiyang ni John. Kat siyempre, insalakan nak ti anak ko. Tabukbuk kalanak matan manong name ni Walter. Isudan tinagrangit manong name. Takal ti utang mi ng paganakon kang di makayat ka dangramot, dangram ti inami. Napatadak-dakal mo ti bagi ni John manong name, siyempre maamak ni Walter. Manong name, ready nga napasamak. Karedy mo lang nga oras. Imbilin ni Walter ti papanaw mi. Paano kayo ti dito nga balay ko? Awan kayo ti utang nga nabaganakem! Pula kayo! Narunaking ka, John. Napatadak-dakil ti bagim. Nadingitek, Chong. Injak kahit nga itulok nga may matangak ang papatay mga mismo ti ina. Chong, awa ko ba ti problema? Kaya kahit may tagnaid itisidong mo. Ngayon kasto matindi mo mas pasamat. Ngayon talip-liputan at sinam. At akarbingan na. Ngayon tagasawa da. Ngayon po iti dayta. Maaramid da. Ngayon sangkong pa nga inaramid ka sangkot nung aramid da. Naging kang ad relasyon ta, Walter. Kuptan ta nga rotin relasyon ta. Kahit pumana ko yun. Saan ka nakasapulan pa eh? Saan ko nakasapulan o tiutang yun ang baga na kayo? Pumana ka yun! Kawan nga ron tinaaramidan mi manong name yun nagtungpal. Inrubuhat na kita anak ko, na kita aruwatan na. Ni John nga mismo manong name ito ng kontak. Adya ka mo no anyat kinuntak na. Tilugan. Kapag ilugahan ang mika na kita gargaret mi. Da kita matala nga aruwatan mi manong name iti mabalimbing e panaw. Tada kita alikaman ka nagtaod amin kini Walter. No, kumadyak kumakayhat, manong name na nagbalimit na napasat tibihag ko ni Walter. Kan bigbigak, iti utang ko. Kapata, no awan ko maisuna, awan ko gusto kumahan na nagdadanon di kita anak ko, nang naruna kini Diyo. Ngam, pumatay mo tan, kapata nalaos nga imon na. Manong name, kan delikado, baka itultuloy na kasto kat maamon ni Rodel. Kat baka ipatungpan ni Rodel ti pangtana ag subli ti pagbalutan mapapatay na laing ti tao o mangdangran kanya. So yung bagak kadagitan nak ko nga sandang ibagbaga na napadasan nak nga dinangran ni Walter. Ito sa lutsutin manong name ni John no sa dinut posible papanambi. Ito sidong ti amayo siyempre. Ito yan din nung kiniya mo. Sige. Yung kami, Walter, ay, ikaw! Urang itgutang ang baga na kem! Tingon ka sa pulan! Agbagtitsan ni Chong, nang. Agbagtitsan si Chong, mang. Kapag tinalaos nga imon na, kinuna ni Sharon. Di mo mababalaw, tas umarsarong karmat kami ni mamang itayan ni Papang. Ngimawan, di mamaspasamang. Ure addakin awan, mamang, mapanunot at ni Chong. Siyempre, nawaya kayo ng mga ramid at agasawa kayo. Tinawagak man ng name ni Mildred, karimbaka mo on the way kami, karimbaka kang kuha na. Nasaan nang ibagbaka, kaniya Rodel, nga dinangranak ni Walter. Mastalatan nagdesisyon, nga pumanaw kami, pinapanaw na kami. Kasi nga rin tinapasamak man ng name, mas daw man ni Rodel, nga maragsakan. Iti kasto pa nga inoras nga naramid yo. Rabi, di yung pabigat. Siguro, kanisot na kari nga oras. No, kaya rin mamandikit. Agtatakaw nga. Nangala ka na iti alikaman arwaten. Iti akin arwaten sa madling panaw. Agas iti naramid ko. Aba nagtakaw, kahit ko lang ang may espalti biyak, tinamuti nga nagta. Ano kami talagat napasamak?
No anyaman tinapasamak. Tapi nasunay. Naikari siguro nga subli kami matlang ka. Nga mapasubli da ka. Nga maipat sa puwera ni Walter iti biyang tayo. No pa nagbalin nga paset isuna ti pagkasalitaan tayo. Tinangra na ka. No dinang nakman, di ka nagpanunot nga bumanes. Yan tangay kat adda kamin kang ka. Oradel. Oh, Melanie, anda pala oras ti rabi. Tap na pagbalin ng tangamaris rusas dito nga rabi, mabaling ka di. Nga dito pag-imunan ni Walter, abing santa nga ramiden. Kat data, itadakarbengan na. Okay rin na. Tamay iliwak med kang ka, Rodel. Mas pay ka niya. Kat napasamak nga rod, manong naimi, nga iti den na dagiti agasawa, kumpadre ken kumadre mi. Apat na lawa ti Solarda, manong naimi. Dito yung kalikagom ni Rodel, tinang ipatakder matlang ti balay, apara kada kami. Tapos saan kami makuna nga makikabalay, kada kita agasawa, na nakautang kami tinimbaganakam, kabuti na siyat na, anang pasangbay, kada kami. Iti agdama manong nemi adan asawa da June kini Sharon. When agtrabaho ni Sharon ti may isang ospital, irin to tamang obisina mat dagiti asawa nga June kanti asawa na manong iti bangko naman pesada nga patpada nga bangko. Nurse mat manong nemi ti asawa ni Sharon iti sa Balibet nga ospital. Jennifer manong nemi naggraduar maten amang isusuro ita ti may isang elementary school ngem awampay ti asawa na. Irin to tani Walter manon nemi or ilaminduan nga nakikabalay. Naminduan nga adda imbalay na kunak kuma. Maawan sa matagpaot, gabuta naranggas kano isuna. Tano sumuro kano ket agimon. Ket dangran namet da jay kakabalay na nga babae. Irin to tani Rodel manon nemi ket sa alaengen nga iti sular nga abay manon nemi ti balay da iti ayan iti pasdek ti poultry ken piggery nga sa sikaswan ni Rodel no diket pa'y nakagatang kami manon nemi iti na lakang alute iti adayo nga asideg iti waig ket sadyay nga di makkel manon nemi iti negosyo na nga nakapagtintinulungan min ta nagkikatakon ti restaurant negosyo min nga dua manong nemi nga salang manok, baboy, no digat pa'y pato, pabo, kan nagpatali agkataraken kami pa'y manong nemi tilames tilapia, kan palta. Manong nemi, dadi managkrig na kasasaad mi ti panagbiag at least naramanam mi matlayang nga agdamang ananamin mi tiragsak tinamay na siya ta panagbiag. Nga kasal pulang kami pang emergency saan kami nga problema unay gabutad na sagana nga kauten mi para itiday tang emergency. Nagada emergency manong nemi kadagiti kakabagyan mi da kami ti asit ganda. Damuda manong nemi nga nalukay tirik nami at tumulong kadakwada. Manong nemi da Kumadre Mildred ken kumpadre Bonnie wala. Naman pa awanan dati anak, bilang dang anak, dagiti anak mi manong. Kat apo ko mi, kani John, kastamat tayo kani Sharon. Akit, ibilang dapat nga apo ko da, dagiti apo ko mi. Balikas lang na daan manon na mi, dagiti talong anak mi, iti dua anak-anak. Da kami nga kasawa, kastamat tayo kada Mildred, kani Bonnie. Dito narod manong nemi ti pakabuklan ti pakasalitahan nga nakmat in buray. Iti likudahan nga ti may nga makas kinildel ket nagbalin nga ex-convict.
iti kaaddan iti pagbaludan saan nga nang liway anang ikarkararag iti pagsayaatan mi nang runa karagiti anak mi. Ngayon tutuloy nito ang balin nga ama. Ngayon tilikodan manong naimi nga may isang ex-convict keng kuhana. Ngayon tuloy na ti pagrebragan na kadagiti anak mi. Iti anyaman anapintas nga wagas. Sabi ko mama nung naimi tadamat ni Baktik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti bihag kadagiti padak nga kanagbuya. More power to your program ano. Tuwing nga dagyaman nga paghayam mo, Melanie. Thank you king ka Melanie, iting ka panangibure at pagkasalitaan. Kaya thank you ka na kiti aming nga nagbuya. Salamat po ka na kayo.